Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. It's Karen here. And for today's video, itatry natin yung DIY na Dyson Airwrap na curler. Last week, may nakita akong ad sa Facebook, video na yung bote, ilalagay mo, yung buhok, ilalagay mo lang siya dun sa bote. Tapos, tatapatan mo ng blower, magiging kulot na siya. So, hindi ko alam and medyo na-shock ako dun sa video na yun kasi hindi ko akalain na pwede palang gawin yung ganong hack kung wala ka namang kayong curling iron and may blower kayo and bote, pwede palang mangyari na kukulot din yung buhok ninyo gamit yun. And then, nung week din na yun, nakapanood ako sa YouTube ng mga reviews na ginaya nila yun and nag-fail. Pero ngayon, isusubukan natin kung talaga bang mag-fail yung ganong hack. Meron ako ditong bottle na kinat ko na ng cutter and meron akong blower. Kaso lang guys, yung blower ko is ganito yung klase niya, yung pabilog yung ganito. Diba yung dun sa video, hindi pabilog, may nakalagay pa na something na basta iba yung shape. Kaya yung ginawa kong cut dito sa bottle is pabilog. Ito, ganyan. Ito yung bilog. Para dito ko ipapasok yung blower. Pinu-worry ko lang ngayon guys is baka matunaw din tong bote. Gaya ng sa mga napanood ko. Kasi medyo may kanipisan yung nakita ko dito sa amin na bote. And sana hindi mag-fail, hindi ito matunaw. And ayun, without further ado, let's get started. So ayan, first kukuha lang ako ng section ng hair ko. And ilalagay ko dito sa bote. Ayan, bali tuyo guys yung buhok ko. And i-on natin tong blower. Ilalagay ko lang sa low setting. Tingnan natin kung may mangyayari. So, wala guys. Ilalagay ko siya sa high setting and babawasan ko yung buhok na kinuha ko. Hindi ko alam kung paano ba talaga nag-work yun, pero try natin. Ayun, na-deform na nga yung bottle. And wala, hindi naman gumagalaw yung buhok ko. Hindi ko alam kung dahil ba dun sa type ng blower ko and sa butas nito, kaya ayaw umikot. Pero, ayun, medyo fail, no? Na-curious din talaga kasi ako, guys, kung kasi yung dun sa video, kung makikita nyo, kulot na kulot yung kinalabasan ng buhok nung ginamitan ng blower. Ayan, lumabas. Lumabas guys. Hindi siya, supposed to be iikot dapat, diba? Pero lumabas siya. Hindi ko alam kung tatakpan ba to o ano. Ayun. Lumabas na naman siya. Try natin basain itong part ng hair na to and magbabalik ako. So, ayan guys, nabasa ko na itong buhok na to. And try natin kung gagana. Ito na yung last chance natin para matry kung talagang gumagana ba yung hack na nakita natin.
Sa high settings na agad tayo para laban. Ayun. Wala. Straight na straight pa din. Isa pa. Nade-deform na lang nade-deform tong bote. Kasi medyo malakas din tong blower natin. Anyway, tong blower na gamit ko is from Panasonic. So, maliit siya pero malakas. Mainit. Wala talaga guys. Deform na ito. Kawawa naman. Na ano na. Tawag nito. Nawala na yung talim nung kinat na circle dito sa ano eh. Kasi nasunog na. So yun guys, I think tatapusin ko na yung pagtatry dito kasi wala naman nangyayari. Supposed to be dapat iikot yung buhok ko sa loob nitong bottle pero hindi naman siya umikot. Ang nagagawa niya is lumalabas yung hair. Hindi ko alam kung dito lang ba sa type ng blower ko and sa butas nitong bottle, kaya ganon. Pero kasi yung napanood ko sa YouTube na ibang YouTubers na gumawa nun, ganon din yung type ng blower nila, yung nakita ko sa video, pero hindi rin naman gumana. And yun, nako-curious lang din talaga ako kung paano ba ang mangyayari pag tinry ko sa sarili ko. And gusto ko lang din na ma-share sa inyo yung experience. And yun nga, medyo fail tayo doon. And yun, kung naghanap kayo ng tutorial ng pagkukulot, meron din akong tutorial dito sa channel natin. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. Click nyo lang yun, then yun, mapapanood nyo na yung how I curl my hair using a straightener, hair straightener. So yun. Sana guys, nag-enjoy kayo dito sa video na to. And if you did, please give me a thumbs up and subscribe. And pakiclick na rin po yung tiny bell sa gilid ng subscribe button para notified ka every time na may bago akong video sa ating channel. So, yun lang guys. See you again on my next video.